sabay. Hoy, late na tayo. Shower out. Oh, kailangan magpa-practice. May battery na. Wala pa rehistro. Signal mo, bukas. Tama. Electric na. Ha? Meron. Hingi ka? Oras pasok mo. Parehas tayo. Naka-record lang. Mamaya upload ko. Ano ka? Mamaya na lang sticker mo sa bahay. $50 na eh. Tingnan natin kung hihinto. Ha? Oo nga eh, may ano, may tagas dito.
Magdadagdag na lang ako. Ah, sige, sige. Ayos mo yun, traffic yun. Flooring traffic. Balatan na naman. Diretso ka. Aray, forest pa ako. Traffic.
ka.